Hindi rin papahuli ang San Nicolas sa masasarap na pagkain. At dito sa Barangay Santa Maria West, isang kakanin ang kanilang pinagmamalaki, ang kakaning latik. Tara, tikman natin. Hi, Mami! Hello din po, sir. Balita ko, Mami, masarap yung kakaning latik na dito, ha? Win, sir. Masarap po ang kakanin po namin dito. Pwede ko bang tikman, Mami? Win po, sir. Masarap nga, Mami. Ano po bang special nitong latik nyo? May raming cheese na inilalagay ko. Magkano kaya to, Mami, kapag halimbawa may order sa inyo? 1,000 na, sir, pagka ano. Kasi special na rin po yun. Maraming cheese. Grabe, Mami, sobrang sarap. Halos 3 henerasyon na din, naging tradisyon ng pamilya ni Ate Rowena ang paggawa ng latik na pangkabuhayan na nila. Ay, taga-bayan yung nag-o-order po. Pinupunta din po nila sa ano, sa ibang bansa, ganyan. Marami din kung saan-saan din nakakarating yung ginagawa naming kakanin. Ay, masarap sa pakiramdam, sir, kasi maraming tumangkilik sa kakanin namin kasi masarap daw. Dahil sa latik, nakilala ang barangay namin, bayan namin ng San Nicolas. Masarap na produkto ng barangay namin. Itong latik na to, lahat ng okasyon, hindi po nawawala yan. Lasang-lasa mo talaga yung cheese at yung gata nito. Totoong napakasarap ng latik. Parang masarap kainin to habang nagmumuni-muni ka sa park sa San Nicolas. Balita ko may tanyag na eco park dito. Tara, samahan nyo akong kilalanin ang eco park na to.